go. Yeah, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Sheila Ikebinatan. Ayan, nandito kami sa Huawei and kasi hinahanapin namin ng gift yung mga anak namin kasi wala silang cellphone na ginagamit. Kaya we decided dito na lang. May nakita kami promo nila, bagong labas ng Huawei. Ayan, bibila na lang namin sila for Christmas. Nating mabalan, yung mga advanced features po na meron po tayo. So, unang-una, meron po tayong 50 megapixel, ultra vision. Ayan, high-end camera na po siya. Ayan, naka 50 megapixel, RYYD. Yung kaganda kasi na ito, no? Yung RYYD camera na ginagamit na ito ay same na po sa sensor na ginagamit ni P40 series natin, yung mga flagship model natin. Then, meron po siyang AI. So, pag nag-shoot niyo yung picture, automatic nyo na pong ina-adjust yung so ino-optimize po yung dynamic range, yung contrast, yung saturation po. Tapos meron po tayong 32K Ultra HD camera po. So supported na rin po siya ng AI. Tsaka meron po tayong video hanggang 60 frame per second po yung maximum FPS pag nag-record kayo. And then meron po tayong vlog features. Yung sa vlog features naman po nito, so mas stable pong yung kuha. So maganda po ito for pag nag-vlog kayo o nag-live streaming, mas stable na po yung recording po. And then meron po tayong dual view. So sa dual view naman po, pwede kayo mag-record ng sabay yung front and back camera. Punta ka lang po sa video. Sa vlog, pwedeng front and so kung ano po yung nakikita nyo sa harap tsaka sa likod, yan din po yung meron rin. Pwede yan. Anong tawag yan? Dual view. Dual view? Yes ma'am, dual view. Ang galing. Yan. So pwedeng rear, kung pwedeng dalawang camera at the same time. Yan. Pwede naman pick and pick. Yan. Para po siya sa lens niya. Nagkakainin po siya. Tapos yun yung ganda po sa kanya, bukod po dun sa camera, 40% po yung light absorption ng sensor na ginagamit na ito since naka-RYYB o red, yellow filter. So yun, mas maganda na po siya sa low light scenarios. So actually meron po siyang super night mode. Super night mode ma'am, handheld lang po yun. So pag ginagawa po yung handheld mode, stable lang po. Ideal po ito ma'am sa mga dark scenarios. And then ito po, naka OLED screen na po siya, 6.67, naka 120Hz. So, in terms of browsing, pag nagbo-browse kayo sa Facebook, sa Google Chrome, mas mas smooth na po yung animation ng screen. Pag nagbo-browse kayo, mas fluid na po. So, bukod po dun sa pagbo-browse, kung nag-games kayo, na-support din ng matataas na frame, so, mas medyo di po maglaro. And then ito, naka 66 watts supercharging na po siya. So it takes only 38 minutes para po ma-full charge from zero. Tsaka yung mismong 22.5 watts, kasama na rin po siya dun sa mismong box. And then yung fingerprint scanner po natin, nandito na rin po sa harap, optical po. So responsive Para naman. sa ano yan? Sa... Yes po, yung under fingerprint, in terms of security. So pag nilock nyo na po siya, pag bubuksan nyo, pag naka-register yung fingerprint, bubuksan nyo na po siya. Okay. And then, ito po naka Wi-Fi 6 na din po siya. Wi-Fi? Naka Wi-Fi 6 na din po siya. Ano yung sabihin Wi-Fi? So pag naka Wi-Fi 6 po kayo, parang upgrade po siya. Parang upgraded version po siya in terms of connectivity sa Wi-Fi. Mas pinabilis, mas pinay-stable, talaga. mas malakas. But yung before bang Wi-Fi, standard kasi Wi-Fi 5. 5. Yes ma'am. So parang pag sa Globe, 5G, gano'n? O parang gano'n. Kasi meron na kasi mga Wi-Fi na compatible, saka supported ng ganong speed. So kung ganun po yung gamit nyo naka 5G. Si Converge, alam ko meron na po yun. So pwede nyo po siya ma-enjoy po dito. And then ito naka 4,300 mAh. Pero since Huawei naman po tayo, mas optimize po yung AI power management niya. Kaya kahit 4.3 yung gamit naman natin ito, pwede po siya umabot sa karating araw typical use. So basically naman.
Okay. Tsaka yung maganda po sa likod na ito, ma'am, anti-fingerprint na po siya. Hindi na po siya basta-basta nakakapitan ng fingerprint natin. Okay. Tsaka metal po yung frame, and then glass po yung harap at likod. Scratch resistant na din po sila parehas. Yun. Basically, yun na naman po. Tsaka maganda kasi na ito, ma'am, bukod po sa maganda yung screen, since naka AMOLED, tsaka naka 120Hz, yung touch sampling rate na ito, ma'am, hanggang 300 Hz. So, mas mataas po yung touch sampling rate, mas responsive po yung screen pag pinipindot nyo po. So, ideal po ito sa mga gaming. So, wala na po siyang delay. Wala na po siyang delay. And then, naka-Snapdragon 778, almost flagship na po siya. So, solid na po siya pang laro kung sakaling pang ML. Other games po na mga matataas yung graphics or intensive. Oo. Goods Okay na gusto na siya. din po siya. So, basically, yun naman po. Tsaka yung sa dagdag ko lang sa ultra-wide camera, yung ultra-wide niya po, ma'am, is meron po siyang anti-distortion. So, kahit naka-ultra-wide po siya, ma'am, hindi po siya distorted dahil po sa ganong technology. Yan. Yan yung po siya kanina. Kung mapapasin nyo, ma'am, pag naka-photo kayo, kumuha nyo ng ganyan. Automatic na pa pong inihinas, yung magbabago po yan. Parang ina-adjust na po yung contrast, yung dynamic. Siya na mag-a-adjust. Siya na po nag-adjust. Dahil po yun sa AI capability. AF? AI. AI? AI technology. Tapos dito, ma'am, sa AI camera na po, pag connected po kayo sa internet, kaya niya po mag-translate ng language, kaya niya po mag-recognize ng produkto. Kailangan lang po natin ng internet connection. Kaya pagdating sa internet connection, interface mo, mas bago na po siya since naka-MIUI 12. Then meron pa din po siyang wireless projection. Kaya po siyang i-connect sa TV, kahit hindi smart TV Anong tawag doon? wireless projection. Wireless projection. Para sa ganito po sila parehas. Kulay black po, 7 days replacement kung may factory defect. Subject for checking muna kay service center bago po papalitan. And then 1 year warranty direct kay service center kung sakala may factory defect din po. Dagdag ko lang po ma'am yung 7 days replacement, kailangan siya munang i-check ni service center bago po siya papalitan kung talagang subject po siya for replacement. Iwasan na lang po within 7 days na magkaroon ng any physical damage unit para kung sakaling subject po siya for replacement, mapapalitan po. The same time, yung resibo ang pakingatan dito. Okay? Buksan ko na po. Dagdag ko lang pala ma'am, yung warranty pala natin ng accessories hanggang 6 months naman po. Yeah, warranty ng accessories. Na accessories, so charger, headset, kasama po. Napakaganda po nun. Ma'am, pa-physical check na lang din po kung may mga cosmetics damage. Yung mga sigurado naman po. Black, makinis na makinis. Kung na lang po muna natin. Buksan na lang din po natin yung isa. Naka-on ah? Apo, inon ko na po. Pieces is a form of art. I'm never gonna look back, cause damn I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. Sinetup natin dito ma'am, pwede naman natin silang balikan sa settings mamaya kung may gusto ko yung baguhin ko. So ito ma'am yung pre-install po ng mga applications, kaya ng Maytime, yan. Pwede nyo naman po silang i-install kung saan hindi na nila kailangan or hindi po nila gagamitin. Okay, so lagyan muna natin ng battery indicator po.
Battery percentage. Lagyan na natin. So 49%. Ma'am, palobat mo na ng battery. Paggamit mo na. Yan ma'am? Andiyan natin. Yung battery niya, okay. Maganda. Yung battery naman po naka 4,300 mAh. So, on a typical use naman po, masat ka natin araw. Kung solid naman isang araw, kung heavy use naman. Charging naman na ito, mabilis lang naman. So, 38 minutes lang from zero since naka 66 watts and then yung 66 watts kasama na po mismo sa so ayan yung pagdadal po ma'am ng applications is through Huawei App Gallery na pa kayo magdadal. Bukod po sa Huawei App Gallery, maaari din pa tayo mag-download sa Total Search po. So itong mga naka-install dito ma'am ng mga applications, pwede naman po nila i-uninstall. Kung sa vlog naman po natin sinasabi, meron po siyang AIS. So, nalilesin niyo po yung galaw pag ginagamit niya sa atin like naglalakad. Okay. Meron po siyang AIS. Front camera naman, andyan naman po siya. Naka 32 megapixel, naka Ultra HD 4K na din po siya. Supported na din po siya for image stabilizer. So, maganda po ito for vlogging, for live streaming po. Kasi mas detailed na po yung mas clear, mas maganda na po siya, mas malinaw. So yung pag-download naman po ng applications through Huawei App Gallery lang. So kunyari, kailangan natin ng Facebook. Download din. Tapos Messenger. Ito po yung 66 watts, supercharged po na charger. So from 0 to 100%, nasa 38 minutes lang po, full charge na po. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder.